Morning guys! Nasa labas na kami. Punta kami, guys, Woodside, Queens. Doon sa maraming mga Pilipino. Nandito kami sa subway. Yung R daw yung iti-take eh. Diyan. So yung R daw guys, papunta sa Queens. Doon yung Phil-Am na shop. Tapos din, maraming Pinoy doon. Tapos nandun din yung Jollibee. Can you please swipe me in? Thank you. Roosevelt Avenue, Jackson Heights. Dito na kami sa Queens, guys. Lumabas kami dyan, oh. Roosevelt Avenue, Jackson Heights Station. So, punta kami sa... Saan tayo punta, babe? Phil-Am na shop. So, ganito siya, guys. Ibang-iba sa, doon malapit sa hotel. New York Market. Oh, cool. Haha, may rice sa loob, bebo. Sako ng rice sa loob. We're still walking. Sabi ni Dan, basa-basa kasi siya tungkol dito. Ano daw? Out of 5 na tao dito, isa may dugong Pilipino. Is that right? What's that? Yes. Yep. Out of 5 people here, out of 5, there's one that has a Filipino blood. Is that what you said? Yep. Yeah. So, marami talaga Pilipino dito, guys. Maingay. Ano yan? Sabin. Mga rubbish. Dito na kami, guys. Hala, ang ingay. May train sa taas. Tapos, kaharap niya, merong Philippine National Bank. So, nandito na lahat, guys. Sabi ni Dan, ano daw to? Tabi-tabi. Tapos, may ihawan dun. Ay, bongga. Let's go, babe. May mga cooked food sila dito, guys. Yan. Gusto daw to ni Dan. Ano ba to, babe? Sapin. Hindi na kita. And then, merong urus koldo. Yan. Ginataang halo-halo. That's good as well, babe. Ginataang munggo. Hindi naman pala cheese. Sorry. Oh, sorry. Ginataang langka. Ala, sarap, guys. Ginataang langka. Paksiw na bangus. Paksiw. Uluyong. Ala. Kalamian eh. Pork binagoongan. Laing, dinuguan, pork menudo, Bicol Express, pork adobo. My gosh, yum. Marami pa dito, guys. Oh, siopaw. Ito, bami, my gosh. Palabok. Bami gisado. Ang dami sigurong bumibili dito. And then fried ito. Bulad. Anong nasa cart mo? Ito kay Dan lahat. Bibingka, sapin-sapin, mga malos. Alam na. Maingay na naman, guys. Tumaan na naman siya. Masa ka? I thought you were following me. Punta tayo dito, guys. Ihawan. Let's go. Dining upstairs. Tuloy po kayo sa taas. Ihawan will be closed Tuesday, November 6. Okay, dito na kami sa loob, guys. Nag-order na kami. Ang dami nilang guys. Ang dami nilang siniserve sa menu. So, ang daming pagpipilian. Exciting. Gutom na ako. Hindi pa ako kumakain. Are you gutom? Go? Are you gutom? Yes. You are? Hungry? Yes. Yeah. In 10 minutes, I'll be pursued. Good job. And the mukbang will begin, guys. Pork barbecue. Meron silang soup of the day. Every Friday, sinigang na manok. So, that's what we have. Nag-order ako sinigang manok. Tapos ito, barbecue chicken para kay Dan. Yung mga pinili niya, mga barbecue. Hinihintay ko pa yung sisig ko, guys. Meron akong rice. Kain. Yes, salamat po.
Can't wait. Let's put the sisig here. Good, babe. Tapos na kami guys. Marami pang natira. Pero sobrang busog na ako. Okay, let's go. Tapos na kami kumain guys. Yeah, authentic Filipino cuisine. As in, sobrang dami niya guys. Naglinya lahat ng mga Filipino restaurant dito. Kaya lang hindi ko na maiisip yung pagkain kasi sobrang busog na ako. Hindi ko nga naubos yung kanina and then my LBC babe. LBC, that's a, yeah, shipping Korea. Ano guys, hindi namin naubos yung pagkain. Sabi pa ni Kuya, ibabalot po ba ma'am? Hindi naman mababalot kasi hindi naman kami uuwi agad-agad. Lakad-lakad pa kami, mamayang gabi pa kami uuwi. Ayaw namin dalhin. Pero yung total namin sa lahat ng yun, how much did we pay? Around $35? Yeah, 35. Nag-tip kami, so mga 40 plus yung nabayaran namin guys. Pero yeah, it was good. I got my Filipino food fix. Did you like it? Barbecue is good. Barbecue was really good. Yeah, ang barbecue ang sarap. Try nyo dun. Ano kasi siya? Ihawan. So, parang yun yung specialty nila. But yeah, it was really good. Marami din tao. And yung ibang restaurant din na magkalapit-lapit lang, ang dami din tao guys. May kapangpangan dun. Gusto magpagupit ni Don guys. Tingnan niya dito kung gusto niya. Yeltsin Barbershop. Guys, tapos na siya. Tingnan natin. Babe, let us see here. That's a Queen special. A coin special? Queens. A Queens. Queens. Queens special. Akala ko coin special. Ano, lalagyan ng coins? Where are we going now? Just go for a walk. This is where we're going tonight. I just want to go for a walk. Okay. This is Little Manila. So might as well just check it out. Oh yeah, Little Manila daw tawag dito guys. Hello, Red Ribbon. Wow. Do you wanna go? Do you wanna check it out? Mura lang guys, yung mga benta, $169. Wala kaming Red Ribbon sa Australia eh. Yeah, get the mamon, babe. Butter or mocha? Baon lang, babe, baon. What else? Do you wanna try anything here? I've got a lot of Filipino food. Ay, oo nga pala. Bumili kami dun sa ano shop. Wait, okay. Yan lang, isa lang. Sorry? Wait, hindi na tayo babalik dito. I'll get, butter mamon as well. Parang ano lang talaga siya guys. Parang Pilipinas lang talaga. Deli and sari-sari store. Yung ganitong setup, tingnan nyo. Bravo. Ano ba yan babe? Hindi naman yan. Pinoy ba yan? Ganitong setup oh. Dominican Republic. Ah, okay. Deli and sari-sari store. See? Parang ano, Pilipinas lang ang cute. Ha? Ah, shop din. Maliit. Ang cute naman. Maingay na naman si Trend, guys. 99 cents paradise. Tingnan natin. Kung 99 cents ba talaga? I don't think so. Hindi naman to na, see? $4.99. Agad-agad.
And si paring Jollibee guys, nandito yung my burger steak. So dito kami kakain mamayang gabi. Yummers! Dito din yung palabok. Sa bagong Jollibee kasi, yung nasa Times Square, wala pa silang palabok, wala pa silang burger steak. So, hindi pa kompleto. Dito meron. And sobrang miss na miss ko na yung burger steak. So, kakainin namin yan. Manda sa akin yan mamayang gabi talaga siya, koy. Punta kami Little Italy, guys. So, magka-catch lang kami ng subway. Catch lang kami ng train again. And iba yung ano nila dito setup. Nasa taas kami instead of sa baba. Ganyan yung view. Welcome to Woodside, people. You sure it's this one? Yeah. Like, is there something? Speak Filipino. Tagalog. Salamat. Salamat? Yeah, that's thank you. Thank you. Oh, Now zoom in on this guy. I'm zooming in. Most of them. Kakabalik lang namin ng hotel, guys. Yung mga bata kanina nakakatawa kasi nakita nila na dala-dala ko yung camera. Ito, tapos may tripod, diba? Tapos sabi nila, YouTuber ka. Tinanong ulit si Dad, tapos sabi nila siya. Tapos sabi niya, uy, pakita ng channel mo. Sabi din, hindi kayo maiintindihan, pero napaka-alam nila, napaka-sweet. And then after nun, nagpunta kami ng Little Italy. Bumili si Dad ng kanyang, cannoli. Sobrang sarap daw kasi ng cannoli. Hindi ko kasi ito masyadong, hindi ko naman kasi ito masyadong, bet kasi napakatamis. Lalo na yung chocolate coated. Pero he got the same thing as last time. So, yung chocolate coated na cannoli at saka yung original na maliit. Actually, I don't mind the original na maliit. Yung maliit lang. I think mauubos ko yan. Not the filling though. Kasi the filling is very filling. Very, very sweet. Tapos sobrang busog ko pa from lunch kanina. Masarap dun ha. And feeling ko, masarap din yung iba kasi ang dami din tao, guys. Sa Adelaide kasi, hindi ganun kadami yung tao. Or, actually, sa lahat ng Filipino restaurant na napuntahan ko sa Australia, like kahit sa Melbourne, or I think nagpunta din kami sa Sydney. I'm not sure. Hindi ganun talaga kadami yung tao. Doon, in fairness, madami talagang tao. Kahit na hindi siya ganun kamura, marami pa din tao. And masarap naman talaga, in fairness. Yung inihaw nila masarap. Yung sisig, hindi siya ganun ka special. Pero okay pa rin. Masarap pa rin naman. Okay, pakita ko sa inyo yung mga binili namin. Mostly kay Dan to, guys. Kasi yung mga nagustuhan ko dun, yung mga dried fish. Kaya lang hindi ko siya makain. Luto na kasi yun. Hindi ko siya makain. Kasi wala namang rice. Ito, I picked up the cracklings. I love that. And then, nagpunta kami sa Red Ribbon. Bumili lang ako ng dalawang mamon. Yung mocha at saka butter mamon. Tig-isa. So, ayan, okay lang yan. I-snack natin yan. And then, Choco Mallows para kay Dan. Choco Crunchies para kay Dan. I picked up ang Ding Dong as well. Maganda to pang snack sa plane. And then, mani! Nagka-crave ako ng, guys, nilagang mani. So, meron na. Yummers to. Nakalimutan ko actually to kanina. Plano ko sana kakainin ko siya sa train. Pinakalimutan ko na. Ang cute ng mga bata kanina sa train. Hindi siya mainit, pero okay pa rin. Ito yung nahanap ko. Yum. Ay! Tagal ko na hindi nakakain ng ganito. Sa lugar kasi namin, meron lang ganito kapag fiesta. Hindi siya pang araw-araw. Sarap! And, bibingka. Para kay Dan. Hindi ako masyadong mahilig dyan eh. And then, Dan, take this. Sapin-sapin as well. Yan. Ano ba Bisaya na sapin-sapin? Yeah. And then, nagpunta kami sa magnet shop dun. Dun sa Woodside. Bumili lang sila ng ito. Parang can opener siya. Tapos, meron siyang parang tools dyan. I think, 99 cents lang to. And then, ito was like $2. Magnet din siya. Tapos, meron din siyang can opener. Tapos, meron siyang New York dyan. Okay. Pahinga muna kami, guys. Tapos, balik na naman kami dun sa Woodside mamaya, sa Jollibee. Oh my gosh, ang sarap ng mani. Mani. Doon kami magdi-dinner. Excited na ako. Ay, hala. Di ako kakain pala kasi yung burger steak, magto 2 pieces burger steak ako.
Sabi ni Dan, magpagutom ka kasi alam niya hindi ko nauubos yung 2 pieces burger steak. Isa lang yung nauubos ko. Guys, dito kami sa train station na naman. Punta kami Queens ulit. Punta kami sa Jollibee. Late kami, guys. 7 sana dapat nandun na kami. Kaya lang naligaw na naman kami. Sobrang nakakalito tong train station na to. Pero yan, nandito na kami. Sakay na kami ng train. Dito na kami, guys. Para akong basang sisiyo. Dito na sila. Vlog, okay lang? We love Ray! John! She's so pretty! She's so pretty! Yan, guys, si Tita Sue! And by the way, and Dan, oh my god, he is so handsome. So skinny, right? Yeah. Very Yeah, right. skinny, yeah. New haircut. Guys, makagwapa lagi mong gawin. Diba? Diya sa personal kay... Hindi ka may mong na. Ako may budak ko. Yeah, mga Bisaya, sila di naintindihan. Diyan hito siya promo kita sa kagwapo ni Dan. Picture mo nito. Uwi na sila, guys. Bye. Bye guys. Bye. Ingat. Ang mga gwapa mo uli na. Dito kami guys sa sa Grand Central. Sama ko si Tita Sue. Nakita na din kami. Long distance kami nito eh. LDR. Long distance love, pero we'll never break up. Char! Yung boobs mo. Guys, umalis na si Tita Sue. Sobrang salamat, Tita. And salamat talaga sa mga pumunta kanina. Grabe, guys. Late kami. So, sa mga pumunta na umalis na, sorry. Never kami nalilate. Pero, New York, iba. Iba siya, guys. Pati si Dan, na sobrang galing sa mga direction and that. Wala. Tinalo siya ni New York, guys. Lagi kami naliligaw sa subway. So, sorry sa mga umalis na kanina. But thank you talaga sa mga nagstay. Because we were around like 40 minutes late. And nandito kami sa Grand Central kasi parang sinamahan din namin si Tita. May nagbigay sa akin ng flowers. Yung tatlong magkakapatid na Bisaya. Salamat sa inyo. And si Tita, binigyan ako ng gift. Oh. Open natin yan mamaya, guys. Nasa labas na kami, guys. Ang ulan. Tapos wala kaming payong. Ala. Lakas, oh. Grabe. Kaya mo pa ba, Besh? Surrender ka na? Babe, how are you on Subway going? Good? You like Subway? Not today, though. Ilang beses kaming naligaw, guys. Pero dito kami sa shuttle papuntang Times Square. Ang cool niya, in fairness, tingnan nyo. Iba siya sa mga nasakyan namin. Is it gonna be a good weather tomorrow? For me, I have to wear a t-shirt. For you, you might have to wear a jacket or jumper. Okay. I'll wear a jumper. Okay, ito guys, bigay ni Tita Sue. Wala, ang bigat naman ito. Bumili din kasi kami ng tubig. Bumili kami ng tubig sa Walgreens kasi hindi pa ubos yung tubig namin. Salamat po, Tita. Ano to? Hala, nirapa talaga. Dear Race, advance Merry Christmas. Hala. Race, belated happy birthday. Unahin natin yung happy birthday. Salamat naman po, Tita. Nakakaloka. Wait. Kate Spade! Did you hear me, babe? Yes. Shower lang si Dan. Hello, Kate Spade na perfume? Salamat po. Ano to? Wala akong Kate Spade na perfume. Hindi kasi ako bumibili ng perfume kasi ang dami kong perfume na regalo. Oh, that's nice. Live colorfully. Live colorfully. I love it. Smells good! Ooh, ito yung mga gusto kong amoy, mga fruity, floral, mga ganon. Ay, I love it. Salamat! Meron ding Christmas present. Itong isang bag na to, guys, galing kay Tita Sue. Salamat po. Babe! Wow. Chanel! Wow. Hello, Gabrielle. Oh my goodness, that is so fancy. Ay, ang bango. Ang social. Hala, grabe siya. Salamat po. And we have... Ang cute naman ito. I love adobo. Nakita mo na to, babe? Yeah. Do you think it will fit you? I think it will. I will see. Pinoy inside.
Saan mo ito nabili, tita? Cute. Kung kasalanan maging maganda. Hala, over. Kakaya naman ito isuot, uy. Kung kasalanan maging maganda, sorry na po. He's mine. May pa-couple t-shirt. Ala. Nakita na to, Dan. Kasi binungkat niya to kanina nung nag-stop ako sa Express, yung shop. And sabi niya, ano daw, funny daw. So, siguro ito yung ano niya. Ayaw niya ng mga couple t-shirt, guys. She's mine. Good luck. Hindi yan susuotin ni Dan talaga. Ala, ito, favorite ko to. Ang ganda. Adobo. Grabe naman. Ang dami. Philippines. Wala, ano to? Ooh, romper. Wala, kasya sa akin to. Extra small. Yes. Oy, romper. Ay, no, dress. Hindi siya romper, guys. Dress. Ang cute! Ang ganda pa ng tela. Salamat po. And then, meron tayong, ay, maganda to pang work. Express! Ito yung pinuntahan ko kanina. Ay, ang ganda naman. Meron siyang, patch sa likod. Ang bango ng Ano ba yung spray ko? Bango ng Kate Spade kasi nandito siya yung siya na dito. Ito na kasama ng kids meal ni Dan kanina. Bumili siya ng kids meal para makuha niya si Jollibee. Nung nagpunta kami dito sa Jollibee sa Manhattan, guys, dito sa malapit sa Times Square, mayroon siyang kids meal, kaya lang hindi Jollibee yung toy. So, tinapo ni Dan yung toy. Pero sabi niya, gusto ko yung toy, yung Jollibee. Tapos ito, mayroon sila doon na Jollibee talaga na toy. Nakita niyo ba? Yan. Kinip talaga yun ni Dan. And then, ito pa. Bigay pa to ni tita. Galing Primark. International tong haul natin, Kapal. Thank you po. Ito, bigay sa akin ni Yani. Magkikita kami ulit bukas. Sabi niya, ang sarap daw nito. Butterscotch squares with mango bits. Yan. Thank you, Yani. Hershey's Symphony. Yan. Salamat po. Ang dami naman nun. Salamat sa mga pumunta kanina. And again, sorry sa mga umuwi na. Pasensya na. Ang busy kasi dun. Wow, buko. Salamat! Salamat, salamat! And yun na guys yung vlog. Sobrang thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be good. Bye! Good night, guys! Mwah! Hubad na si Danny Boy ko tapos na maligo. Tayo naman!